to my channel, and today's video guys ay ipapakita ko sa inyo ang aking nabiling luggage. Ayan. Dahil pauwi na ako ng Pinas, excited ako. Excited lang ang peg. Ayan. Papakita ko sa inyo ang aking luggage na nabili. Ayan. Share ko sa inyo. Hindi siya isi-share. Iho-hold ko siya. Ayan. At yung mga nabili ko ring mga accessories niya. Ayan. Social no, may accessories. So, ito guys yung nabili kong luggage. Ayan. Ito po ang aking nabiling luggage from Naxos. Naxos Luggage po. Ayan. Yung size po nito guys ay 24 expandable suitcase. Ayan. Suitcase. And of course, meron siyang double zipper. Double zipper guys. Meron siya. Ayan. Cannot open. At meron din siyang lock na nasa taas. Ayan, meron siyang numbers. Ikaw, bahala ka mag-set guys kung paano mo siya i-set. Ang caution guys, caution. Please do not overload your luggage or pack with sharp implements. Ayan, so bawal siya lagyan ng sobrang dami. Ayan. At yung mga sharp, tulad ng mga bagay na makakasira sa kanya or makakadamage sa kanya. Ayan. Ang ganda ng kulay. Gustong gusto ko yung kulay niya. And of course, please do not pack your luggage with liquid objects or fragile appliances. Yeah. Please, bawal din po lagyan ng mga mababasagin or yung water like soft drinks, juice, or any products na liquid siya guys, in liquid form. And of course, please lay down your luggage while it is in the uneven place. Ayan, kailangan talaga guys kapag yung bubuksan mo siya or ilalagay mo siya guys, ilalapag mo siya, kailangan nakahiga siya guys para hindi siya masira. Ayan. At ilagay siya sa maayos na posisyon. And of course, the luggage is waterproof. Ayan. Waterproof po ang ating luggage, kaya safe na safe. And of course, to prevent the luggage from deforming, please do not put it near heated objects. Ayan. So, bawal din po siyang ilagay malapit sa mga maiinit na bagay or huwag siyang painitan guys. Huwag siyang ilagay sa direct to the sunlight ng matagalan. And of course, for maintenance, apply diluted cleanser with water or neutral cleanser. Not recommended to use soap or laundry detergent and strong acid base. Ayan. So, kapag naglinis tayo nito guys, gamitin lang natin ay tubig. Ayan. Basain lang yung towel ng tubig. At wag naman yung basang-basa talaga na papaliguan mo na siya. Wag naman yung ganon. Yung babasain mo lang siya onte, yung towel at punasan siya, loob at labas. Kaya, ayan. Let's see guys kung ano ang mangyayari sa ating pag-haul nito. At kung ano pa po ang nasa loob. Ayan, excited na ako guys kung ano yung nasa loob. So, tingnan natin. So, anyway guys, na-set ko na yung lock nito, no? Na-set ko na yung lock. At, buksan natin siya. Ayan. Wow. May tunog. Yay! Yung luggage ko pala guys ay 20 kilo lang siya. 20 kg kaya maliit lang yung bag na binili ko. It's a medium size. Ayan. May laman na siya guys. Wait lang. So, ilalapag ko muna siya ng dahan-dahan. Meron siyang, ito, parang jumper, you know. Meron siyang lock dito guys, ayan, sa labas. Meron din siyang pocket, mini pocket sa loob, ayan, pahaba. And of course, dito sa kabilang side, merong tatlong zipper. Na kung saan ito po guys ay parang may net. Lagayan ng mga papers or something na important sa'yo. Ayan. And of course, here, lagayan ng mga panty, bra, or kahit anong mga maliliit na bagay na dadalhin mo. Ayan, pwedeng lagayan. And of course, meron din dito. Ayan.
Dito pwedeng ilagay yung mga bagay na mga damit mo or kahit ano na dapat safe siya. Ayan, dito. So, andito yung jacket ko, guys. Nakabili ako ng jacket. Ayan, kung naalala ninyo yung first day na nagpalagay ako ng braces, bumili ako ng jacket, guys. Ito, kasi winter's way. Ayan, winter's way. Dahil winter na dito, guys, sa ano, sa Hong Kong, and of course, ang uwi ko kasi sa Pilipinas ay December. So, medyo malamig na rin nun. At hindi naman ganun kalamig ang sa atin sa December, sa Pinas. Kaya, itong manipis lang muna yung binili ko. Ayan. So, dalawa yung nabili ko. Ayan. Kaya, tamang-tama pag uwi. And of course, ayan. Itong Naxos bag po, guys, ay nabili ko sa halagang $359 HKD. Ayan. And of course, silent spinner wheels. Ang sabi. And of course, may double zipper siya, guys. Ayan, yung double zipper niya ay makikita dito. Kung gusto mong i-expand ang iyong bag, meron siya, guys. Ayan. So, na-expand siya ng kahit 3 inches or 2 inches, something like that. Ayan, na-expand siya. Katulad siya nung luggage ko dati, yung isa. Meron siyang allowance. And of course, last but not the least, the adjustable aluminum pull handle. Ayan, this one. Meron siyang ganito. Of course, lahat naman yata may ganito. Ayan, medyo maganda siya, guys, kasi hindi siya sumasabit or something na, ano, ayan, napalaka. And let's give a try. Ayan, medyo okay nga siya, guys. Medyo okay siya. Hindi ko lang sure kung meron ng laman. Kung mas okay pa din siya kapag meron na siyang laman. Ayan. And of course, dahil dyan, hindi lang po yan, guys. May binili din po ako. I-haul na din natin ang aking mga nabili. Meron akong dito, itong 3-in-1 luggage. Ayan, 3-in-1 luggage security kit. Ayan. So, nabili ko to in $49.90. Ayan. Social yung bag, guys. Ang daming accessories. Ayan. Ay, baliktad. Baliktad. Natapon. I'm so careless. So, meron ako ditong lock, guys. Ayan. Yung laman po ng 3-in-1 luggage security, guys, ay meron siyang luggage lock, luggage tags, and luggage strap. Ayan. Meron ako ditong lock. Ayan. So, dahil may lock na rin siya, siguro magagamit ko to sa ibang bagay. Ayan. And of course, meron siyang belt. Ayan. Or straps. So, ayan, guys. Meron siya. Ang ganda, diba? Ang ganda siya, guys. Diba? Ang ganda. Ang ganda ko. Ayan. So, I think nilalagay siya dito, guys, eh. Ayan. Ayan, yung ganito. So, kailangan mo lang i-adjust. Yan. Adjust. Adjust natin mamaya. And of course, meron din siyang ID. Ang hirap tanggalin. Ayan, meron siyang ID. Kung saan dyan ko isusulat, guys, ang aking pangalan, address, at telephone number. Ayan, dito ko siya isusulat. And of course, meron siyang holder. Ayan, meron siyang holder. Ayan, yan po yung laman ng aking first box. Unboxing. And of course, guys, meron din akong binili na 3 pieces set packing cube. Ayan. Nabasa ko pa rin siya kahit baliktad. Ayan. Meron akong nabili dito for $59.90. Nawala ako, guys. $59.90. Ayan. Nasabi ko na kasi yung dollars. So, sana open. Open natin siya ng bonggang-bongga. And of course,
Meron siyang maliit. Ayan, lagay ng panty. Ayan, so kasya na dito guys yung panty ko guys. Maliit lang siya. And of course, meron siyang susunod. Kung merong small, merong medium guys. Merong, large to. Large. Ito po yung medium. Ayan. Ito yung medium guys. Ayan. Lagayan ng mga bra or damit. Pwede na. And of course, ito po ang pinakamalaki niya. Yung bigger size. Ayan. Ayan. So, depende na lang po kung ano yung ilalagay ko dyan. Ayan. So, meron akong 3 bag. Para po sa aking luggage. And of course, pang ano talaga siya guys, pang adventure or pang tour. Kasi guys, meron siyang Berlin, Washington, London, Ottawa, Rome, Vienna, at ano pa ba? Yan o. Diba? Maganda siya. And of course, last but not the least, meron din akong nabili. Kung meron siyang straps or belt, meron din siyang tawag dito, meron din siyang damit syempre. Nabili ko tong luggage cover guys, 23 to 25, medium size. Bring your luggage new clothes. Ayan, clothes. And $69.90. Ayan, sobrang mahal niya na siya guys. Kasi halos 500 something na siya kung i-total guys, no? Ang dami. Ayan, so this is the clothes of my luggage. Ayan. So, maganda ba? Maganda ba yung kanyang damit? Okay, so bihisan natin siya guys kung paano. Paano ba bihisan? Kikay na kikay talaga ako guys. Baliktad. Ikot natin ng kaunti. Ayun. And of course, meron siyang lock sa ilalim para guys, hindi siya mahubaran or parang jumper. Ayan. And yay! It's done. So, diba, ang cute. Bring your luggage, new clothes. And charan! Ay, sumabit. Yay! Is it nice, guys? Para sa akin, ang cute niya. Talaga. So cute. Diba? Ayan. So, meron na siyang ganyan at meron na din siyang belt. Lahat po ay turn. Oh. Okay. Let's adjust. Adjust pa more. Ayan. So, and thank you so much guys sa lahat ng mga nag-ubos na naman ng oras nila para panoorin ang aking video. And guys, sana nakapagbigay ako sa inyo ng idea kung paano po pagandahin ang inyong mga luggage para naman po magmukhang tao. Magmukha naman itong maganda po sa paningin natin. Ayan. So, napaka-fashionable niya. Ayan. So, why not guys? Why not, 'di ba? Minsan lang naman natin 'to maranasan, kaya give your best na lang para kasi mas maganda po sa pakiramdam na maayos yung mga gamit natin. Sa lahat po ng mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe to my channel and of course, push my tiny bell para po updated kayo sa aking mga bagong uploads pa. And of course, thank you so much guys sa lahat ng mga tumatangkilik ng aking videos at wala na akong masabi. Thank you so much. Babush!